Sagudayon nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Noel nga napoluan, siyak tinagluto. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, ta nagswelduak manen iti inem nga aldaw nga trabaho kakas construction worker. Pare, papanam manen, kalpasan di sweldo. Nagsinara kami manen. Dito scholar mo? Tuhan, tainubiak nga pagbasbasaik ni Winnie. May kamanunan. Third year college. Kahit mo sa pare, manipod first year, aging ganay ta, aging gamalpas. Unang, umanay nga rod, dito sweldo. Kaya, sut na yun na. Sige nga rod eh. Inikat ko pa yan di bishop pare. Kapulain kang kuha na. Sanggan nguminom ti arak. No, tagpainom, mag-inumak lang. Inikat mo ba yung sigarilyo? Oh, candy atan. Damat kiti pagsayatan na niya. Tada scholar mo. Tapos no may katima di bishop. Tanaw ko mahamo inikat ti bishop di intultuloy mo kung alat nagsiksigarilyo. Sa itultuloy mo alat tamat ti minalim ng minom. So pa paggastusan ako lang. Angor ka. Di kan sa pagbimbiryadan. Mga anak lang tatadot pigatin. So malagay no madano ti break time kita. Ada ka lang mga itultuloy ti panagtrabaho. So nga dakkel ti may tulong ko iti panagtrabaho kabata awan ti break time ko ti bigat ken malam. Baka ikan nakamat ni Busting Grace, damat sang gabasit. Dalakit pagplete ko pare. Ken igatang ko ti ko. Kontribusyon ko para ti dati kasapulan dito eh. Ada balo nagkabagas. Sa adamat may tugot kong masida. Diyan. Masaludsod ko man. Ore no, naalamon ti bulibul mo. Ang gana lang ti bisito pare. Ore no, singpet madlang. Singpet. Singpet, di Winnie. Magusto ako na. Nakarinyo. Umanayin nga ragsak ko no. Arakupen na. Agkan na. Uno agkakisuna. Nang ito niyawat ko ti sweldo. Itad mo amin? Ibatik mo ti para kanya ka. Ti pagpletek. Kit, di garod pa rin di balayo? Daman trabaho ni tatang. Di garod kakabsat mo? Kada daman ni tatang. Hamot ng obligasyon ni kabsat nga mangtulong ti kabsat na, di ba? Amuda ka di nga da pagbasbasaim? Amuda. Gananot ka lang pare, ha? Baka mo't no, babawi ka to. Munti ko na da pagsasao. Sikat agluto sa bali mo't timangan. Iri makatahanon ako dito karinderya nga pagkitkitaan mi kini Winnie, manong Nemi, at daisunan. Hay. Kumusta? Kastoy. Mail-iliw. Kabuta makalawas. Ita malang makita kan. Kumusta pa nagbasam? Okay man. Noon na pagkurkurang ka ita, pangalalamit. Kaya medyo nukon sa tatang kinanang ngayon, kastaon iti amyaman da, siyempre. Dati itad mo kanyak nga linawas. Ti makabulan, at udaytan. So nga, mababain ako na kang ka. Noel, ang si kama tinang sigasing, di ba? Si kama tinang sigasing. Diyak kumakait iti nakababain ko nakit. Imimpas lamang lang papilit. Nga makagura ka no, diyak kayat, nga awaten. Gabuta, napas nagtipanggap ko. Naragsakak tula una yun, Winnie, no? Makikita kan to, nakadwam ni nanang mo, ni tatang mo, nga umulit ti stage, nga nakatuga.
Maragsakak tula unay ito no, mamuak nga may saka karagit ti bolt passer. Naragsakak tula unay no, mamuak nga dan napintas nga pagtrabaho. Ako rin siya, naragsakak madla unay. Sige, manganta na. So nga dakti ito nga paborito nga kwan to'y. Naimas ti kiti luto dat to'y. Nagorder kan? Nagorder akon. Sige. Ingka ingorot ibagan, itasar na. Manong name at dapat naging kundaway nga subuan na. Subo? Ha? Subuan ka. Sige. Subuan ako mo ito. Sige ka lang pa subuan. Tike, subuan ka. Nagsinsinubo kam ton manong. Maragsakan naglaunin ng mga ikot ay na. Nana. Inumalpas kam ton, kat mayawat ton di kwarta, manong nami nga naikari para keng kuwana. Halos upat nga aldaw nga sweldo, titit ko keng kuwana. Upat nga aldaw para keng kuwana, 2 nga aldaw para kanya. Okay lang. Hanapat nga nagastos. Gasti ko na ni Tony, nga katrabaho. Dakil din itulong ni Winnie. Tanuawang ko maiso nga pagbasbasain. Bisyo ko maamin na bisyo Baka itkasti nga oras kit arak ko sang sangwag. Di ba? Kaya na masalakniban di salon at ko. Pinakada kami manon nemi nagarakop kami pa'y na minsan sa naamalak man ang dikiti lips. Ingat. Kawit ka di balayo naumot sa bali nga dagasak. Sige. Kawit ka nun karo din. Kinaginanakan. Tunong Domingo pa panam. Inakto di karayan. Abay. Inakto kalap Di ka mapanagpaspasyar at mapakag ito yung sentro tapno paspasyar ka. Ako matipasyar ko. Kapag kanya. Okay lang. Napimpitas pa yan. Tanong pasyar at pagbalinak no ka 1-day millionaire. Kaya no tapno sa anak nga agpasyar at mapanag di karaya ni Supay. Malibre kam ti masida. Pasaraya at dapay mailakok. Di at dapay nayon ti allowance ko. Hindi makadano na kung dito'y balay. Naladaw ka anak. Nanganak ko nang. Kapit kita kay manin kini Winnie. Kasi dati. Mangang kamnukan. Ay, apang bakit manungar tinabati nga sweldom? Di 2 nga aldaw sa kukwa. 4 nga aldaw nga sweldo para kini Winnie. Amang barok, saan ka mga tumawdawat kinitatang mo ta? At matrabaho ni tatang mo. Hanggat kidawin kang gano, wada paggastusan na kiti kakabsat mo, 2 kakabsat mo, di ka mat mangibagbagaking ka. Amuming at iskalar mo. Di mo kata mapanunot nga dakil ti posibilidad na anak nga saan nga ta kayo tagkatuluyan. Inanang idaw-dawat yung akasta. Hanggang pa nga daw-dawat, abangan ko na. Nukas pagkarigan ta sang nga kami kini Winnie tagkatuluyan. Alakit, okay lang. Okay lang Tinaskan kita katulong Ito nga pagkarigan ta sang to nga siyak tagbaling asawa na kita masabat na to. Hi, thank you. Nakunanan to. Dakil na yung paggamana. Puno kas pagkarigan ta madamag na masakita kito may nakto sa rungkaran. Kasta nga ta. Saan ka din ang parparik na kang ganata anak? Siyak tinagluto sa bali matinangan, parang ganun. Nanang, di tayo amuno anyat kasat tayo. Ewain, awang gas tinagsakbay, nanang, naipupusuan ti panang tulong ko kini Winnie. Saan tungan nga siyak? Taglakam? Noodan to na pinta sa trabaho na? Apaman nga makapaggraduar? Okay lang to lang niya.
No naragsak ka makita kisuna nga, buta nakapagturpos ka na pindas trabaho na, naragsak ka tungatin. Ore sa balin tumatimang manganen, may rano dahil ta nagbambanugam. Nga bali na. At siyempre, dahil sa bali nga manganen, nga bali ata, nakaluto ak, ore sa bali nga na, nga bali, ang luto ba sa bali, tapos kanek. Ay, Noel, saan da ka amawatan no minsan anak? Ngam kahit milang nga balagan na ka, di ka basta agtalek. Nunaskin nga kisayam di itad mo, dadadumit lang ka, ay napipinas mo lang. Magkasan ka pa yung makagatang hindi, arwatam, kapulit kastang, at pagbasbasam. Manong nemi tunggal Sabado, awan liwat na, taawam mit liwat kong agtrabaho manong, dati mat pagsalsayatan na. Kat pagyaman yung manak, sa anak man kagsakit, tap na madarit suklat tati, nam nga aldaw, ti makalawas ka man nagtrabaho. Kaya doon inak man nagkalap, manong nemi, maswerte, at tado di kiti makalapak, nalaing nga kaming nagpana. Manong, at mapanaan karayan dito lugar mi. Kita da si da emin, at apayin na kanila ko ni nanang, sanang to itad kanya, ikak man ni nanang, pagbigayan talaga ito naglakon ng. Na siya tanak ko. Alam niya lang, isut may tulong mo, walang man lang. Libre ang masida. No, at mapaglakwak, kanak pa yun, na siya. Adamat na yun na ito, allowance ko, ti makalawas nanang. Inisda mo ti minom, haan, saan ka pa yung nagsiksigarilyo? Unang, ang ganda dapat nga rin na itulong ni Winnie kang ka, inikat na't madi-abisyon, dahil tati kaya pagkunang nga nasalun at kalata, alaw, kalawin. Kaya daw dawat may kinitatang mo, nga sapay ko matasang kantong agsagaba, no saan to nga sikatimangan, kalpasan nga nakalutukan. Naging gama nung naming ang alpasan day tangatawen, kat may sagsagana manin manong nami, para iti panag-enroll na iti fourth year college. Siyempre, makornong isuna, kada Sabado latang ikak. Sabado, manong nga bulan, tsakbay nga ag-enroll. Isun tumat manin tinayunan da, no adda pagkurkurangan na, ti duwa nga bulan nga sweldok, iti upat nga aldaw, iti may isang alawas, manuno ka na dyan. 4 times for 16 days. $16 days, 32 days, na 2 bulan ngay. Kat manok sweldo manong, kat nakatupid iti ang sweldo iti dahi, 750. Pinag-enroll manen manong nemi. Hindi ta kunak. Anya nga tanong ko agab sa'yo nagtipagtrabaho ta, kuyugin ka pa nag-enroll. Hana? Kuyugin na? Itamang pa bagang nga kuyugin na. Nisigasin ko lang. Ken, numabalin, mama mo kumamatay na itinaganakin ka. Mama mo ito ida, ito makapagturpusak, siyempre awisan ka ito, nagpaalaak. Baka si kapit ibang paalakan niya. Diba? Kada gito nga, madi. Nabibinas doon, makapagturpusak. Sila dahil limliman mo kanya. Allah, may kapat nga tawon, itareto yun. Iso ka di pa itada pa ng duwa-duwam? Noel? Saan nga dapat nga takis, no? Iyam amunak ka nagiti parents mo. Hanggat dapat makadakis, no? Maminsan kuyugan ka, mapandiskwela. Sila mo libagbagang sa anak ng basbasa. Ay, baga kaya na saan kang basbasa? Di mo kakangga di mabalin? Nakuyugan ka? Sige. Tapos na may ikat, di pa nagduwa-duwam. Agkuyog tanto. Yung sayang di may isang aldaw mo. Nga saan nga pa nagtrabaho? Ang ko sayangin.
Di nakurang tutad mo kanya kon. Ano adamay sang absent ko. Kukam lata di upat. Uri may mesan nga si kuka. Sige. Sige man langin. Ito na pa nag-enroll mo rad. To Lunes. Sige. Agap sa nagpangahal into Lunes. Inagagpanan into bigad. Parbarang ma-tsambaak di kita'y tsambaak kita ma-approve ko rin. May sangal daw ang absent ko. Imbagag dahit nakadatatang kininan. Dapat laing nga. Tapos nung kakastak, maamam nga talaga nagbasbasa. Ang yata amam, baka dapat asawa na. Kita, na di sweldo. Isot inayod na ka na di sweldo di asawa na. Inanong mo. O, may asawa na. Estudyante suna. So nga rod nga mapangkatap na mapaniknek kami. Estudyante nga talaga. Inuroray ko iso na itimbaga na nga pagkitaan mi manong name aging ka nga nauray ko. Nagasiksika ka na nga bado nga. Dati ako na sexy. Lendan, kinunahan na kit iniganan ng takyag ko. Inakbayak mo't manong. Kaya makadanon kami ni eskwela. Hanap apakbayan na. Habang hindi mo kahit akbayan ka. Kung nakababayang. Kaya padag ng estudyante. Nung nakababayang girlfriend kami. Basta din nakakakbayan. Gibin talatan. Okay. Okay, kadimot lang ti ko ha. Pag matrikula. Da. Toyo. Data din ko ti upat nga ha. 2 bulan. Kurang nga ninayunan mi. Remedyo ni nanang. Sige na. Agbati ka dito eh. Tasaklatan sumrek. Madino ka tayo sumrek ka man? Sige, sumurot ka. Pila-pila manong name. O makipila ka nga ron. Oras ang kabat nga ginroll. Ano nga na oray naglatadyahin. Sige, oray nga to'y. Hindi ta. Makita mo't ni. Makita mo't no, aginroll ang iyawat ko, pagbayad ko. Kung saan. Tapos may katan niya man ang panagduwa-duwa mo. Hanak man nagduwa-duwa Kahit kala ko yugin. Kahit ko lang isumbrek iti University Belt o hanak ng estudyante. O nagpatinggak lang ti high school. Sige, oray na. Inuray ko nga road manong name. Naging maintindihan ko. Ito ti resibo ti nagbayadak. Nagiti oras ko naala kon. 4th year. Accountancy. Agraduarag to, palubos ti Apo. Sakto review. Dato lang, panag-review mo rin. Kato na. Namaskin nga, dublek tagtrabaho, tapno may tad ko amin, aramidek. Kasi pa nang dublek mo pa nagtrabaho? Agtrabaho ti construction, nagmalmalam. Sa akman pa nagpana ti rabi. Pana ti rabi? Gumatang ti ba? Waterproof nga, flashlight, ti silaw. At sa mabibuyan mo kinta YouTube, di ba? Siya, kayam? Kaya ka. Sakto pa kahit nalaingat ng pana. Karo din. Dan, tag-merienda. Merienda o no, lunch na. Lunch nga ron. Ijaban ka rin dali pagkikitaan na ko. Nahe mas tiluto na dyan. Let's go. Nagkalugan kami ti tricycle. Ito yung nagti-tricycle. Manong naminakbay ko. Inawid ko. Nagsadagmit. May salangin nga tawin. May salangin nga tawin. May salangin nga tawin panagan anos mo. Noel. Nagdakkel tinitulong mo. Kanyak. Kada kami. Kanagnaganag kanyak. Itun ka nung nga umayag di ba na iyo? Kalpasan nga kinuhuyog ka dito eskwela. Itun ka nung umayag di ba na iyo? Kaano ga di birthday mo? Si mo pa yung pagbaga. Manong nga tawan ta? Nasyak, tag-birthday, awisan ka. Di mo kahit kumay. Sige. Umay ka to. Ito no? Birthday ko. Ito na no?
itong December. Mabayag pa ya. Mabayag pa ya. Ora awan okasyon na. Basta umay ka pasyahalin ka siya. Istrikto ni tatang ko. Agbasbasa, hindi na kahit adamang pasyar kanyak. Kaya bagam ang siyak Sige. Amo mapilit ka. Kasi kami at pa nagduha-duham. Ito ka pa nagduha-duham kanyak, no? Awang kas nagsakbay. Kaslay tayo, napang ka nag-enroll, tikait ka to, so, ang peso kang basbasa ka. Kahit ko nga, mamamumatan di parents kakapsat mo. Sige. Tun ka, no? Tun na Sabado. Imbes nga mangan ti iti karinderya, idya ka tun balay nga mangan. Peso? Tap no may katanya mga pa nagduwa-duwam. Imbagak dahi ta kadatatang kininanang manong. Kita o na. Tap no di kasi may katanya mga pa nagduwa-duwa. Kinuyog mo nga na pa nag-enroll, talaga nag-enroll. Pakita na pa keng kadirisibo. Kaya naging tayo oras TV pa nagklase na. Makita mo sa dyan, portier college seasonan. Huwantang. Kaya tata, mapangkanton Sabado sa dyan. Noin. Kaya, nasiyad nung hasta anak. Kaya wala nga tamam-amom na kiti parents na, kada kakabsat na, no, talagang saan nga si kanto ti mangan, kalpasan nga sikat nagluto. Mabalin tayo. Dinteng narod deta nga Sabado manunemi saan nga iti karinderya tinagkitaan mi. Iti makita na kung manunemi mekan. Naglugan tan. Naglugan kam ti tricycle manong. Medyo adayo. Arkila nga ti tricycle. Angkel ko. Ngim arkila ha? Libre na klatan. Angkel mo dito tricycle driver. Kabsat yung tatang ko. Ket ore angkel na manunemi inawit ko nagsadag iti barukong ko. Nagplastara ka na imbang tapno maagkak na iti lips na. Hala, makita na ka ni angkel. Baka agungit, baka charge na ta. Yung basi nga libre ket pagbayadan na ta. Mapay pagbayadan na ta. Baka pagbalin na ta kang hotel dito sidecar na. Talaga nga makapagpakatawa ka talaga. Nagsagana kayo? Kauna, importante ka ti manok. Native ka manok. Kung napikit ni tatang agad, parchik na takaldin ko na agad. Danto pa pagbertiyak, no? Karchin ni takaldin mo. Na minsan pa yung nagkaksakbay nga nakadalon kami. Uncle, thank you isunto ka din natin tagbalin nga manugang me. Malubos ti apo, Uncle. Istimang papabasagin ka. Mangtultulong kanyak ti magbasag. At di namat kabailan nga ito amin, Uncle. Kapumadlaking tanong na duma. Tapi na suna yata, nakasarak ka, tikaskan ko na. Uncle, agrad Barton. Kinunakmet. Uncle ko nang palang kanyak, kukulong kanya ko na. Sabi ko, Uncle, talagang Uncle to tiawag ko ken ka. Kanya maamurak nga rod manong name ni Winnie kadagit na kadnak ken kuana. Kagbahanuak mo ta. Anong sa mati adda nga panagyan mi, bro. Sang nga agpapada tayo, tata. Papada tayo. Lagi naman iti kapsat na eh. Manumat ti kapsat mo? Dua? Ikit adudugan agkakapsat daw ini, talo di kita dyan na. So ako nakin ko na, agyaman tayo anak ko, tadamang tultulong kang ka, kada tayo, tanok dakamla amin, nakitawa talagang marigatan kami. Ang tatawang taklo na pakaragsakak na makatulong ti patak ka tao. Katkas itikang kanayong kayo bagbagak ni Winnie,
nga maintenance na. Iti hanyo nga panaglablabes. Amangan maglablabes kayo, kita matunday, baka masikugam na ko, kaya na may tulog ng basa. Awan pa'y napasamak, tata. Nasaya itong asta. Kit, anang arad, bakit? Kagita sa rin na ta, makantayon. Bakit mo mangsyat? Inikat ko pala dati nga bisyo, tata. Dati ka po na nawapay nga pagyaman-yamanak da ni Winnie nga rason tapno ikatek di banding ang bisyo. Mani po di tultulungan ko, inikat kun ti ara, inikat kun ti sigarilyo. Kayak ba't kaya? Madamad lang kendi nga mulmulak no hasta makalagibag. Good. Gabot ha, ti minom ti arak ka nagsigarilyo, mangpaababa ti biyag. Kita ta, gaminom kayo. Medyo, no, daduma. So, kaslakad ko bang shit ita. Kaya kay guwatan ka na siya tagpaala. Saan barok? Hindi ka matuminom. Ano minumak no? Ano? Uminom ka? Medyo sumimsimak. Lakit sa anat branyo ya? Kaya tayo MP Light. Brandy. Nangandadatan manong namingin imay na kami ni kanitiya pulutan ni. At tinulang ang native ka manong. Kad nagsango kami, iti katugangak tubi. Ay nga manong naming medyo bumaran. Danda namin nalabas nga nagudwami, tiya 1 liter. Amang barok, ibagbaga di kita, sotil nga tattao. Nga, baga kanuno, sikat agluto kit sa balintot mangan. Baka ibagbagada kang gareta. Nagitigar sutil nga agpepeso akas kunayo tata. Sumiti pangkantyaw kanyak na kita ipadak nga construction worker. Kaya ibagbagag mat katakwada. Akit no saan nga isudat na ikari, marami. Tahante amo na siguradong isudat mo itla tagasawa no saan. Hante amo no anyat mapasamak ti masagbayan haan. Taore no nakasingsingad da, pimpinateg da, gayam handag katuluyan. Pati magbagami kini Winnie nga hana aramiden iti makirelasyon ti sa bali. Gabutasa nga maliklikan barok nga. Dati pindas dati anak mi. Aduat sa bali nga agar-arim king kuana. At dapat dati ko agar-arim nga engineer. Naamuan na nga da mason nga mangpapabasa king kuana. Kit injayaan mo da diyang engineer. Ang saan nga kinahit ni Winnie. Kasta ka di, tata? Apay saan nga istorya ni Winnie data? Sambot nga istorya, tadyak mo nagsalsaludsud. Basta ko na, ngaon sa baling araramidek, no saan nga ti panagbasak ko na. At wala kita mga alukoy keng ko na. Anak kaya-kayat mo. Datay agat semento nga kwarta, no, datay nakasiting pretty nga kwarta ko. At dapat accountant ang ako Mga aram keng kuha na nga, mangpabasa keng kuha na, ang tibakadagas kat saan damat ka nawaya. Ibagbagada nga, sakto makamukang ka mga isarak, tipagtrabaho ang punada. At accountancy nga kurso na. So nga, hante nga munuan niya talaga ti kasat. Jakmat ibaga nga, sikantot hanggang mabaling hindi may palubos nga sanganto sikat mga pakiasawan na di mat mabaling ako nito kasi tadi tayo amo noon mapasamak baka baliw tirik na ti anak may ket makasarak iti sa bali baka panunutan na ti ad nga napimpintas nga panagbiag han di tayo mat panunot ti sa bali nga tao panunot ket desisyon na kani desisyon na medyo sang kun samot ang mabalbalikasan barok ti bagbag asyakmot ngamin ti makaado. Kung kontrolo kami tata nga ba ta? Adin mo adra tayo limit na. Agawid ak pa Agawid ka pa Umiyang kan. Tata mo. Slow yun ibagbag. Kaidag tanak yun. Pa umiyang kan. Kaidag tanak men.
Agawid ak tata, agawid ak nga agawid. Di ay wala, labot. Agawid ka nga agawid. Ulit ta adamat na tinagluganan nyo itang tricycle. Kabagis ko na yay. Nasyat na yay. Isunton ti mangitulod kang ka. Ya? Alawan tata. Nanganak mo't laing manong kinagidang ko tilakay. Yung saan ako ngayon minom. Isulat at inuman. Adadot masaunan na. Narasawan na talaga. Eh, barok. Hindi siyak ti barok. Ay, siyak ti kang kamatin. Hindi ka babay. Noel, pasensya ka kinitatang ko Numadalumanan ka talagang nalaingan agnak. Hey! Ito yung pagbaga mo sa asang. Yeah, po, sa anak pa nga nabartay. Kita una yung pagkamanak, tanam amok na ito. At balinto, nga manugang ko. Sabi ko taiso. Itag pa iso. Alam ang kalatabaro ka, kastuyak no, talagang na danuman ako. Kahit nakaturo kayo, pumanawa, gawid akong manong. Talaga inibus na. Bale, halos, basit lang natin ko. No, ararikin at gudula baso. Talagang gayong uminom tatang mo. Naglalalo, mapagustuhan. Inakaratan. Dati tricycle lang, Gilman. Winnie, I love you. I love you too. Noel. Ananos di mapupuutan. May salaing na nakurang lang na masang tawin. Okay? Nakaratan. Good night. Ala, nakita na ka nang ke. Minsan pa, ala, nakainom namin ka. Mamito, lakan na babae. Nadlaw da tatang kirinana nga naragsak. Naragsak ka na ko. Tanapang kamis mo iti balay, iti scholar mo. Nakasangok ni tatang na. Linggay mo minum. Ito nang gimatang at may isang litrong MP Light. Halos na ibus ay amin ti minum. Naman sabi, basit na natanda, sakbay ka naturog. Pero reno, okay matlang anak. Okay matang. Maragsakan na na maumok matlang na kiti partido na. Nagkatindan niya mga panagduha-duha muna panag-atap ko. Nalagat na siya, daloksta. Nalagat ang karat maturogan. Dani, sa luminggo ng bigat, papanam, nakmanin nagpana. Taisupay na libre nga si dahin tayo kan mapaglakwan adanayon ti allowance ko. Saan nga napupuutan ti naglabas ti aldaw bulan lawas ken bulan manong. Idi tagkita kami manen ken ni Winnie ipakita nan nga mismo manong name iti programa. Na ito tinagan ko sige deta? Danagan ko deta. Kahit anong ti pangalam to. Ikaw na ni tatang, isundot pa lang parti na dito wakal din yan. Umay ka nga umay. Kuna na, ayabam to kanumit ti partido. Takayad dadaga mo. Sige. Congratulations, happy graduation. Mabalintan? Tiyan niya. Naku alak to ni bulibul ko. Loko ka, sa bali ti mga bulibul. Ganda tagka. Pudno ka dito pagbaga ng tatang mo. Nga niya? Nga dadagdag engineer, nga garaharm kang ka, kada accountant, puro mo't adda amin asawa na. Ngayon makas pagarikat adagarim kang kaon asawa na. Nga napipinas ti kasasad ng siya. Awan lata. Sikamit ti kayat ko. Kaya, saan nagtulong nga may bagay kang ka? No may sakan tulong accountant nga mga pabisili ti bangko. Bakit na talata? Di ba, api ka siya, balin asawa mong kastos to. Oy, anak ko man nagturpos no hanggang gabukang kuwana. Kuna ka. Di ba? Very proud ako mga ibaga. Utang ko kang kuwana no api nga kastoya kita. Kuna ka.
Sige. Manganta ka ro din. Tagawid kanton, tagawid ak tumaten. Aging galang taarakop ken bisito manong nemi. Ti pakaiskura. Tamo ka sa labat batan, ken na respetaren manong nemi ti kinababae na. Dindang nga ron ti panang graduar na, ken napang kami amin manong nemi ti balayda, nakipaala. Ket damot yung papatpet ni nanang, balasang ko. Ano sam na ito yung mairigalo mi kan ka. Ay, nga nga panunutin na, alas ka na panunutin ng nana. Nagdakkel ti utang ko na yung paganakim kada kayo. Kini Noel kada kayo amin. Tano pinaritan nyo kumati anak yo, di awang kuma. Iso nga kada kayo nga sa nga pamilya. Tinakautangak nana. Kaya alaw na, mo kasta ti panang bigbig mo anak ko. Nagsasango damat manong nemi ni kanak, kini Winnie kinaganak kanya. Ket iminom naman iminom ni tatang ni Winnie ket idita medyo mawengwengen balayan mo tindi awag tunggal bay sa karawan. Balayan! Amo mabalayan. Asla mabainak man lako mga sumango keng kabalayan ta. Asla may pakita la unang sa mga kabaylan ko mga pagbasahin ti anak mi. Dadya responsibilidad mi ken kuana. Nagbalin nga responsibilidad dato anak mo. Agim, kung namin ni Winnie nga, saan nga pinilit, ni Noel, nagboluntaryo, nga pakaragsakan natin makatulong, kastamit ti ko namin abalayan. At siyempre, malimitaramit na di kuana na, tatibik nga kuana, upat nga aldaw para kin ni Winnie, 2 nga aldaw ti para kin kuana. Hindi pagbindasan na balayan lalay nga pumana na ito yan ako. Kada Domingo mo kasi imbas ko mapanagbalog at mapanjay, karayan. Adanukan alibre nga masidami. Sa mapantumat ilako ni nanang na nagkita dumakit, adan pagbingayan da, di bayat. Basta, na-discarte nga rin, agbalin nga manugang ko. Wala yan. Ay, wala yan. Akin inisang kang tumatin ng mga bibuya kadakwada. Da kami manong nimi kini Winnie. Mapasamak tungat na nga talaga at managabalayan na. Sila da balang duha-duham. Dito amon at mapasamak na bigat Baka mapasamak, ng sikat naglutong sa bali mangan. Baan pa ka ng ganito? Ito na no. Ito nag-asawa ta. Itang ngarte ko nakatanong mi anak. Siya, hindi ka lang makatutor. Naka-oray ka tupat nga tawen. Hindi ka maka-oray ti duwa pa nga tawen. Apa nga duwa nga tawen. Siyempre, tekak ti board. No, may pasak. Nga, dan, ang pagtrabaho ak. Di, duwa nga tawen nga gurnungak. Tapno, may sublik di intad mo kanya. Apa ko may sublik? Kaya baka ada pa kausaram. Ang pa kausarak ko na. Ket gabot awan to paggastusan ngati sinabadong itad ko ti 4 days ken ka. Ano dato makornongan? Agornunga. Ket syempre, isuntong taramaten tatapno. Bangunan tan ti pamilya tan. Nag-review, idi rumar ti resulta, pimaala manen, napangkamay manen manong, iminumanin datatang ginitatang na kasya manen. Aduman nga istoryan manong. Aging nga mangruging nga trabaho manong nemi. Ket siyempre, kukuha amin nga sweldo, adun di maurnong ko, kan matulungak din anak, di kakabsat ko. Alat nagtulagan nyo kini Winnie. Tuwa nga tawen, sakit o kasar. Wenang. Nalakit na siya at ano kasta anak ko. Ang sa bali iti estudyante suna, sa bali ita, nagtrabaho. Siyempre, ad-ad nga napimpinas isuna at mapanagtrabaho nga Adun tendo yung makapulapol na nga pada na nga professional, nagtrabaho, mga obisina. Saan to nga tangag baliw tirik nana? Nanang, anya ti kayo sawin. Sa lutsud la day jay.
Dinto nga tagbali tirik na na. Agtalin na ito nga tang ipatpatig na ka. Ang mga met no, dantun sa bali, boyfriend na kit, maamuam ko na to. Kwentahan no, inted mo kanyak. Dated ko ka. Isublikan ka ko na to. Santo nga tamat ang pasamak datananan. Ang lagad na siya at ano saan to nga mapasamak ti kasta. No kas pagarigan tagbali to jirik na na. Ta siyempre, no idi kada Sabado nga kita kayo. Ita saan kayo nga kita, malaksid no ang kapasyari ni Suna, awang peti komunikasyon nyo, anya ti amom, baka no, makapulapul na kita kaopisinaan na, kita tagbali jirik na na, into na damak, mang sulisog kang kuha na. Saan to ibaga si problema na haan kita adanubyok nga nagpabasa kanya kit ko baka ko nanto di lalaki apay kaputa pinagbasa na kan si kama ison tagbaling asawa no nasamon nga yeten kasyak tayeten pakwendam keng kuana no manut ited data sublita pakasat papasama nanang dekag panunot ti masakbayan. Madijak kayo na panunutan na. Kas pagari ka nga ron nga eh. No, kas pagari ka takas mapasama ko, well, maramin ko. No, pekas ta, adamat ka diya, na itulong na kanya. Nga puta, diyakon kaya't pa nga sublyanan ti madi nga bisyo. O rin awanin ti pagbasbasaag. Diyakon kaya't tuminom ti ado, uminom klabasit. Kang grunan ti amin, pulos nga diyakon kaya't ti sigarilyo. Minsan nga Sabado, manong name imbes gagawid ak sadya balay, nagtarusak iti balay dawini. Uy, sige kayo marok. Mailiwak dito tata. Sabado, amok nga madanon ko ni Winnie. Awan, tandaan nito tandaran na nga party. Yung may dinangkas ni Nelson. Sino si Nelson tata? Kaopisinaan na. Kapataong pailugan ni Winnie, kahit adalugan ni Nelson, so nga ni Nelson ti may nang dagas. Awang gahim so na. Nagawit ang haratin. Kaya anda ka dito yun, mga rabi ka to yun na. Gagawin kata mga ibaunak ti pa, papang gumatang iti empelite, tagsangot ta. Saanin tata, da kayo tumala makado. Ang pagustumit lang di pa nagisangok ka na kayo. Nalandag yung istorya ta. Sige. Napan nangala mano. Yung saan nga 1 liter. Tapos basit. Alam minum ta karo din. Kaya nakarami din yung bakit ko yung tipulutan ta. Ano, nag-urnong kamay. Una tata, siyempre, makaurnong ako na ta. Nakapag-graduar mata ni Winnie. Ganda siya at nag-urnong ka. Uri ni Winnie ka nag-urnong. No, pa'y bagbaga natin adyan na ngayon, kaya mabaling kita patuloy mat kumangagbasa ni ti college, ta ni Winnie ti tulong kang kuwana. Kung nakmata ka, pagtulagan yun to akin ni Noel, no, at makunan. At akalindigan namang tulong ti kapsat na tata. Umit ka diya, kada tangar tirantan nga nag-graduate ti college, tapos nagtrabaho namang tulong nga rin ti kapsat na. Minum ka, tumawag ka. Nauray ko manong nemi nga adda imay nang tulnog kini Winnie. Ay, isudari kita. Timak berak manong nemi. Ikay papanambarok. Kita lang ida, tata. Manong nemi. Lalaki ti mo nga dimsag. Nga napaniti batog. Ni Winnie nga ridaw ilukat na sa dimsag. Huwag lang kayo magbinisito. Sa bagay manong. Api ko magbinisito dakit. Adada ni Tirwar.
Baka nagbinisito da. Iti adada palang ti unag ti kotse. Awan ko mati pakadlawak nga pagsaktan ti riknak na kunak tinahim ko. Nakigto ti suna manong name di siyak din ng ilukat ti ridaw. Noel! Siyak. Ala, no kaano pa nga ada na panak, isupet ka iumay mo. Sabado eh. Ala, sabar ka karan din. Tang, daakon. Da ka na. Hindi mo mat payo na ipos dati inumin mo ka na ito manugang ko. Iso ka di madlang di manugang, ha? Uy na eh. Nga medyo inyungat naman. Itatang pisat busis yun. Tesalonsod ko, iso ka di madlang di agbaling nga manugang me. Wano na dyan nga Nelson? Tatang, anak ko nyo, apig ka kasla. Ibagam tipot no. Tadyak kaya ti mairamraman. Tata, sana nga na dapat pagsasalitaan tayo, medyo nakainom kayo. Kahit ko lang nga mangigamis mo, kayang kuha na, nga mangig mo hamis mo, barok. Tadadat ikang kanayon ko ibagbagan mo, tunggal, umay dagasin da dyan Nelson, kisuna. Tang, anak ko nyo. Ako nyo nga magbagan. Ay, lakay, anak ko, Kagadi nga dito ti problema ta bakit? Ti kina singad ti kiti dua. Nga kang kanayon tingi palpalagip, tinagan nga Noel. Tang, sumuna kan di kwarto. Ay, sumura ka kwarto. Kaya kung ibagam, edi mismo nga sangwanan mi, ibagam kini Noel. Nga isumit lang dagbalintong asawam. Saan nga dahil nga Nelson? Tatang anak ko nyo. Anak ko nyo, ya. Gusto nang tata. Kaya mo ka di kahit mauray, sungbat at yun ako. Abang mga tamat din. Nabartek kayong ta. Ala ka na, Bartek. Among di bagbaga. Nasiya time ba ni Noel, tapos kastakan, mapagsasalitaan tayo. Ano agsasalita tayo kada nanang mo? Awan ni Suna. Mapasamak ka din nga mapasamak din kong kunada nga sa siyak tilang gloto sa bali tilangan. Baliwang minto nga pagsalitaan datan-data. Nakon. Nakon, Winnie. Pasensya mo ni tatag. Itulod ka dito sa angin. Ayabak ni Uncle, tayo isot pagduga na. Urita na sapa mo pa lang. Noel. Winnie. Isa kita tagsaludson. Nga saan ni tatang mo tagsaludson? Dito ka din? Di may kadua ken maudi. Hanga may kadua, may katloya. Dito ka dito maikatlo ken maudi ngayon may kundi balayo. Dito ka din. Habang nga tinagsumbatan. Sa kweso ka din nga kang kalayon kay nga kuy-kuyog ka dahil nga Nelson. Noel. Tsaka kahit sumbatan. Okay? Amuklatan di kahit nasawan. Di mo kahit sumbatan. Hinaklatan nga rin diyan uncle mo. Tagpaitulod akong sa diabalay. Winnie. Ayatan ka. Ayatan kan tulad. Hindi makaawid ako dito'y balay manong name. Napanamaya.
Kita awang matin kasi sinarak mo no kasto nga Sabado. Tatang, nabanak yan daw ini. Tamahiliw kang baking ko anak. Kahit, inistorya ka ni tatang manong name di amin. Agad rin no nakainom ni tatang na akit muna mo bagbaga na. Nga masansan nga dagdag asin dyan nga Nelson, ti anak da. Nga dyan pinagsaludsod ng ibagam no isumot lang tagbalin nga manukang miyo no saan. Yung saan na kaya tasumbatan. Kasi kata nagsaludsod. Kadimbaga na nga di na kaya tasumbatan. Dikit kaya ng karot asawan nga talagang nga adan nakirelasyonan na nga sa bali. Barok, nasakit. Hindi ka unay mas pasakta. Hasta latibya. Tinaskan kat nakatulong ka itipadam nga tao. Dahil dyan lang ama na ti mismo nga nagdakil tinaitulong yo. Nilanang nagayam, naitulong yo. Yo ko na nairaman kami kininanang mo, ta pinalubusan na ka. Nasaan ka nga nagriri? Halanak ko. Nakas pagarigan ta saan nga da Kyoto. Kaniya, Winnie. Pakalalaki ka. Agragsak ka ta, ore no, sikat nagluto. Kit sabalit na nga, okay lang. At least, nagluto ka. Yeah? Nagluto ka, ti kananda. Kanin ti sabali nga tao. Yeah? Hindi pagtrabaho ak manong name at dali kiti kundaway nga saan ko may concentrate. Parito na itaman pa Pari Noel ko naman. Ay, Pari Noel sa ganito ni. Itaman pa Da problema wala. Napasama ka hindi kung kunakan ka. Mga pabisinan, di ba? Agasam. Manong ata. More than 4 years na. At 5 years down. Sa bali mang manganin pare. Sa mamot ka di mababalaw ni Winnie ha. Siyempre, mga obisinan. Ano na kaya dadag agigam di sementon. Siyempre, agbaliwan ti ko na environment na. May san nga mga opisina. At least nakatulong ka. Di ba? Ni Apo Diyos ti makamo nga nakatulong ka. Dinteng ti sabali pa'y nga Sabado manunemi nagawid ak siyempre dito balay. Sinabat na ni nanang. Nan, apay. Anak. Apay. Apay sinabat dak. Dati yung nakandak patsabsabaten. Kuha. Ano ka kuha? Ano kuha nyo? Nanangin na ya pa una ito parang suspension niya ako na ya. Ada ka di madi nga napasamak na posibleng matatngat dito unig ti balay. Saan nga madi nga napasamak? No dikit mayat. Mayat ka niya. Alala, dumanon tayo unig. Dumanon tayo makita ang tulatan. Mati makita ka mati. Iti kusina. Na parang iti kusina. Ano iti kusina? Winnie? Ay, da ka gaya man. Nabida ka. Sabado nga ron, ang mukhang dumteng ka. Tako na ni nanang mo, nga adayo din nagkapuan nyo, di wag iso nga umimiyang kayo. Siya ka tiglot-loto. Siyempre, umag dito, akit tumulong ako man. Amo ka din ni Nelson nga dakat to. Abi ka din ka masungbat.
Awan ten nyaman nga relasyon mi kini Nelson. Agar arem la kanyak. Abi nga sumurot-surot kaking kwa na. Kagangi data superior ko. Narigat man no payak at bus ko. Agar arem kanyak. Imsang ko kaya. Sabi nga nasat nagsinong bata ni di. Jack, di ka sinong bata ni di kaputa. Agal-laal tirik na. Kaya't mo sawin, kasla kayat mo, nga aklo ni Nelson kat lipatan na. Kasla kas jay. Nakarigrikat na desisyonin. Ipaglagi din tatarig din na kanyak. Anang tulong kanyak anak desisyon. Iso ang dahak. Kahit ko tiumyan. Kahit kung ipanagnagan ka. Nga may sakpe lang ang virgin. Inarakop ko. Imarakop. Huwini. Kamukit ng pukaw ka. Huri siya. Kamukit saan tangang katuluyan. Gabuta pa naggalal na tirig na. Yung magdadadag itinagan na kaniyak. Nga dadamit lang sikat kayat na. Pakawanan na. Nga dagundaway nga malipatan ka. Pakawanan na nga dagundaway nga. Agbangin na tirik na. Pakawanan na. Kukuanak matlayang tiyag na nayon. Ngawan sa bali nga mga. Noel. Nagasagahan ako nga mangipay kang kati amin-amin ko. Nagasagahan ako nga mangipay kang kati amin-amin ko kunana. Nagluto isuna kat nangan kami nga sang kapamilya. Naging ka nasabali apan nangan timpay na manong. Siyak mitlayang gayam tinangan. Kat kastaon iti panagpapas mi tiragsak kare di nga rabi manong nemi. Oken, dito yakon. Di ka gawit balayo? Di arawat dito yak nga grupat nga pat pisina. Dito yak nga gawin. No gapok pisina. Kaya't ko lang ipanagnig kini Nelson nga talaga nga tsak kayan. Nga mabaling ako na nanto. Nga mamatin to no. Surutan na kat may paniknik ko nga dito hindi pag-awawida. Nga kakaidatan. Kat anong ko na di tinaganakin ka. Imbaga kadakwada. Isud nang iturong ka. Ano talagang ipatpatig mo. Ni Noel. Ken patgamtiki daw mi ken ka. Ibaundakan nga mapangka sumangpit sa giant. Tap nawanan ti mabalin ni Nelson. Isukas dyan. Sige. Tome. Kung may kamtumat sa jetap ng mga asawa kami. To make it short, manong nami dakamit lahang itinagkatuluyan kiniwi. Buhayin, manong nami dakamit lang itinagkatuluyan. At siyempre, nagpanagdar kami ti balay mi, ti amay, ti family house mi. Kat nagkakarupa kami mitlang kadatatang kininanang. Kat siyempre, manong nami, intuloy ko madlata ti nagtrabaho, ket intuloy mo ti asawak iti ng opisina. Addan, duwa nga anak mi, manong nemi, kaninanang, iti mga asikaso katakwada, no dakam nga badpada nga gasawa iti trabaho. Manong nemi, at least ikarkarigatan nga tultulungan ni June nga ading ko, ket sabi ko mata makaradwarot mat isuna, ket ore saan nga makaradwar, accountant met tilagbaling nga asawa. Iti pagtrabaho ak pare. Are, si kamit lat na nga na ya. Kung naalo na da sa bali, dandani ya. Congratulations. Dito nga rin, ti pagkasalita ak manong nemi, karagyaman ak launay, iti laing mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsen keng kati detalyena, kentiling mo nang ibasa ket sapi ko ma, dadamat na batik ka, na iba, may batik nga adal, liliwakin pagsarbingan ti biyag. Ito yagyaman nga pagaya mo, Noel,
Thank you, Noel. Thank you, mat kadagiti nagdengeg, kan nagbuya. Salamat po, kada kayo. Taduray ti viewers tayo. Salamat, salamat.